Ito po yung rubber, pero ito ay pangalawang issue na. Black na po siya pareho, pero yung pinakaluma natin ay kulay gray, itong part na to. Kulay gray. So ito yung pinakahuling issue na pure plastic na siya. So matigas na siya, pure plastic. Ito, may balot siyang rubber. Itong probato na to. Okay? So, itong description na nasa inyong screen, nakalagay dyan ay extra tough rubber. So, ito yon. Okay? Then, reinforced with implanted steel. Okay? Meron siyang bakal sa loob or tubo. Nababalutan lang yan ng goma. 58.5 centimeters long. Okay? 58.5 centimeters long. So, pag sinukat ninyo, check nyo na lang kung tama ba yung galing sa manual at galing sa mga product factory nito. 32 millimeters in diameter yung bilog. Okay, ito yon. Handle with a rib rotor or rotor section. So dito sa yung sa inyo na may kulay gray na ganito, meron din siyang rotor or rotator. Umiikot siya. Okay? So, dun sa luma, dun sa bagong issue, wala na siyang rotor or rotator. Sakit yung sakit. Okay? So, pag talagang pinaikot mo, masakit talaga. Okay? So, ma'am, okay? Handle with rib rotor or section. Itong isa ay walang rotor. Itong isa ay meron. Ayan. Umiikot. Dito. Okay? Nav stator. Pag sinabing nav, ito yung tinatawag nating nav. Yung ulo. Itong part na to ang tawag dito ay nav or nav stator. Ito yung umiikot, ito naman yung hindi. Ito ang stator. Yan. Ito yung rotor, ito ang stator. So yan ang tawag diyan. Okay, then hardened steel bolt. So meron nga siyang tubo sa loob. Okay? Meron tayong rota handle. Ang tawag dito sa isa ay rota handle kasi wala siyang stator, wala siyang rotor. Tawag sa kanya ay rota handle. Okay? So, ito yung short end. Tawag dito ay short end. Itong part na to. Ito naman yung long end. So, kung depende sa pangangailangan kung alin yung gusto mong gamitin. Itong mahaba. Okay? So, syempre, matigas talaga to. Okay? Yan. Okay? Weak side or strong and strong side. Okay? You are right-handed. If you are right-handed, your right side is your strong side. Tama po. And your right hand is your strong hand. Therefore, your left side is your weak side. So, tama naman. Medyo nakakalito lang. Ano? Okay? If you are left-handed, your left side is your strong side and your left hand is your strong hand. Therefore, your right side is your weak side. Okay, so ibig sabihin nito, kung ikaw daw ay kaliwete, ang strong side mo ay kaliwa. Okay? Kung ang ikaw ay kananete or kanan, ang strong side nyo ay kanan. At ang weak side ninyo ay kaliwa. So baliktaran lang, vice versa. Para mamaya, madali na po nating i-apply. Basic position. So, ano ba yung mga basic position? Relax boxing stance. So, kailangan may balanse. Ang paggalaw may timing. So, strong position. Hindi siya matutumba. Then, sabi dito, never face him squarely. So, parang sa pagpuposas, hindi ka rin directly na nakaharap sa kalaban natin or opponent natin. Okay? Then, keeping your strong side away from him. Okay, so ibig sabihin, yung strong side mo ay malayo dun sa kalaban mo. Protect your groin area. So, yung ating pamilya, ano? Protection na natin, yung groin area. And, conceal the probaton as much as possible. So, hanggat maaari, ang probaton ay hindi dapat ma-access or mag-grab na at the same time ay hindi maipalo sa atin. Hold the probaton with your strong hand. Hold the rota handle in a firm but not
crushing grip. So may narinig ako kanina, kagaya nito, ito ay walang rotator. So ibig sabihin, yung narinig ko kanina, masakit daw humawak, masakit hawakan. So ito ay pahinahawakan lang itong tinatawag na rota handle na kagaya nito, pag hawak mo at sobrang higpit, masakit, masasaktan ka rin dahil mag-iinit yan. Pag sobrang luwag naman, pwedeng tumama yan sa elbow mo kasi wala nang balanse. Pag tumama yan sa elbow, nasaktan ka, bibitaw pa rin ang paghawak mo sa probaton. So, and a 200 holds over sa very low profile since the extended portion is stuck between your arm and body. Okay, so a 200 hold. So, ganito. Ito yung position. Yan. Okay, parang nakahalukip-kip. Okay, pasok mo lang yan. One. Then, halukip-kip ka lang. Two. Oh, kumusta na? Anong balita? Anong nangyari dyan? Bakit na nangyari yan? Oh, ano bang kailangan natin? Baka pwede natin mapag-usapan yan. At the same time, pag inangat mo yung kamay mo, ay pwede mo pa rin ihataw ang weapon mo. Or, okay? Pero kung ganito ang hawak mo, okay? O, ano bang problema? Baka pwede natin pag-usapan yan. Diba? Yung approach natin, hindi, ano, instead na makakalma ng sitwasyon, yung hawak natin ay makakapagpainit pa ng sitwasyon. Unlike sa ganito, nakatago lang yan. O, kumusta na? Anong balita? Bakit? Ano? So, kalma. Okay, low profile position ang tawag dito. 200 hold. Proper grip, rota handle should always be gripped below the knob and close to the base. Okay? Alin ba yung base? Ito. Okay? Should always be gripped below the knob. Ito yung knob. So, ibig sabihin, pag nandito, mali. So, dito yan. Dito dapat. Dapat may distance. Okay? Kasi ang sukat nito ay hindi akma para sa atin. Bakit po? So, sabi natin, ang probaton ay hindi talaga nagsimula sa Pilipinas. Eh, ito ay ginaya lang sa US. Tonpa. So, during that time, ang tonpa ay ginagamit lang sa handle siya ng rice grinding. Alam nyo yung panggiling na iniikot na bato. Tapos nilalagyan ng palay sa gilid, tapos bato. Then ito, nakatusok ito doon. Then, ito yung handle na pang-ikot. So, maliit lang. So, maiksi siya. Okay? Ito ay nalikha or na-invento sa Okinawa o sa Japan. So, during that time ay hindi sila pinayagan na magdala ng mga bladed weapon. Kasi hinuhuli yung mga may dala na bladed weapon. Gaya na katana. Sa US ay sword. Okay? So, binawal. Ngayon, hindi nila alam kung paano nila ipagtatanggol ang kanilang sarili. So, nakita nila ngayon yung handle. Ayun. So, yung handle. Kaya maiksi. Dito. Maiksi din. Putol. Then, putol din dito. Nakatusok lang ito dun sa gilingan ng palay. Yung pag-ikot. So, yun yung serve as handle. So, later on, tinawag nila yan na tonpa. Kasi nakita nila pwede pala itong pampaikot, pwede palang pang tusok, pang suntok, pwedeng pang hampas. So, na-develop, kaya na-create ang tonpa. At ginagamit ng Japanese yan na dalawa. Isang pang salag at isang pang hataw. Okay? So, meaning, dalawa ang gamit nila. Pero sa law enforcement sa US, nakita nila kung paano gamitin ang tonpa. So, ginamit nila yan sa law enforcement as part na rin ng kanilang uniform. So, kung makikita ninyo ang mga police, sa mga US police, so part ng kanilang uniform ang probaton. Okay, sa Pilipinas, syempre, snappy tayo. Gusto natin lahat ng napapansin natin ang Pilipino talagang sobrang snappy. O sa Pilipinas, pinagsama-sama natin kasi snappy nga tayo, di ba? So,
Okay, so yun yung advantage natin. Kumbaga, alam natin gamitin ang bawat isa na gamit. Okay? Then, nakita nga yan ng US. So, ginaya nila kung paano yung movement ng tonpa. Tinawag nila yan na probaton. Okay? So, nung alam na nila ang tawag, ginaya na yan ng Pilipinas. So, ginawa nilang PPSCY. So, that's why ang PNP ay gumagamit ng probaton. Ang BGMP ay gumamit na rin ng probaton. At the same time, ang Bureau of Fire ay gumagamit din ng probaton. So, kailan lang ito nawala sa PNP o sa Philippine National Police ang paggamit ng probaton? Noong nalikha itong Republic Act 9850. Ito yung paggamit ng Filipino martial arts na tinatawag na arnis. So, hindi na ginagamit ng PNP yung probaton sa training center. Isa ako sa training instructor ng Philippine National Police sa Regional Training School for 2005 until 2017. So, kaya, ayun. Always maintain this position of your hand, of the rota handle. Never allowing your hand to slip or to slide up the knob. Okay? So, kung hawak niyo dito, never daw siyang mag-slide dito. Kasi mawawala ang balance, tatama siya sa siko. Pag tama dito, masakit. Okay? So, kailangan ay laging nandito. Okay? Next, proper grip involves use the thumb and completely circle the handle below the knob and above the rotor. Okay? So, yung rotor o rota handle dito. Itong part na to. Okay? So, completely in circle. So, dapat nakaikot o naka-wrap around yung kamay. Yan. Hindi ka pwedeng gumawa na ganito. So, hindi siya wrap around. Kasi pag pinaikot mo yan, mawawala. Okay? So, kailangan ay in circle completely. Okay? If you are the right-handed, you should likewise carry the probaton on your weak side. Okay? So, ito ay medyo taliwas sa Filipino martial arts kasi nga hindi ito nanggaling dito sa Pilipinas. Ito ay inadapt lang natin. So, sa ruling ng probaton, kung ikaw ay kanan, ilagay mo daw ang inyong probaton sa kaliwa. Hindi kagaya ng Filipino martial arts, kung ikaw ay strong side mo ay kanan, dapat hawak mo na agad yung probaton ng kanan. Kasi ang arnis naman ay hindi hino-holster o yung Filipino martial arts natin stick. Okay? Drawing. Sa learning how to draw the probaton properly is which is important as learning in any other technique. Okay? So, paano ba yung proper na pag-draw ng weapon? Surprise and good stance are two key elements in drawing the probaton. Okay. Surprise. So, biglaan. Tatlong klase ng pag-draw. Okay? So, sa surprise attack, ano yung dapat mong gawin? Ano yung gagamitin mong drawing technique? Okay? Surprise is achieved by putting a suspect as much as possible when confronting him. Okay? Talk to him in a relaxed voice or relaxed tone of voice. So, may nakatayo lang. Hindi kagaya sa martial arts o sa karate, nakaporma agad siya, naka-fighting stance agad. So, sabi nga natin, pag ang PDL ay galit, pag pinakitaan mo na lalaban, labanan mo siya, lalo siya nagagalit. The draw you will use at least 95% time is called the cross draw. So, meaning, madalas daw na ginagamit itong cross draw. Ito yung una. So, ito ay madali. Okay. This is the draw you should spend the most time practicing. So, ito lagi yung madalas gawin. Power draw. This draw is innovation of cross draw with more power. So, nadagdag lang sa cross draw ay power. So, kailangan mas malakas. Paghugot mo ng probaton, diretso na agad yan sa mukha or dun sa katawan ng opponent mo. Okay, rear draw. Ito naman ay sa likod. Hinuhugot. Okay? So, medyo conflict at mabagal ang reaction kapag sa likod. Kaya lang, itong pagkuha sa likod, hindi masyadong halata, Emma, pwede kang humugot ng probaton galing sa likod.
Okay, blocking technique. So, meron tinatawag na short block and long block. Pag sinabing short block ang baton, yung mahaba ay na dito sa elbow. Itong short ang susuportahan natin. Okay? Then, pag sinabi naman nating long block, yan. Ginagamit ito kapag ang opponent or merong weapon o merong patalim, kutsilyo. Okay? Ito ang susuportahan natin kasi long yung pwede nating magamit sa PDL. So, mas malakas. Ito ay maliit lang. Pero sa short distance, mahirap din gamitin ito. Kung tayo ay nasa labi ng... So, much better na gamitin natin yung maliit. Okay po? High block. Yung short block, ganito. Okay? Nakaganito ang short block. Or ang long block, ito. Short and long yan. High block, pero long block. Ito naman yung short block. Strong side block. So, meron din siyang short. Yan. Kung strong side block, pwedeng gamitin itong long block. Yan. Okay? Long block. Yan. Ito, weak side block. So, pag sinabing weak side block, kung alin yung weak core o weak side mo.